Mawawala na nga ba ang mga manual transmission na sasakyan sa mundo? Ako nga pala si Carl at pag-usapan natin yan. As of 2020, 13% na lang ng mga kotse na binebenta sa United States ang mga manual. Noong 2011, hindi pa ganito. 37% pa ng mga sasakyan ang may manual transmission noon. Okay, anong nangyayari? Mawawala na ba talaga ang mga manual transmission cars sa mundo? Ang nakakalungkot na sagot, unti-unti na nagkakaroon ng mga rules na nagfe-phase out ng mga manuals at yung ibang mga car companies, hindi na daw sila maglalabas ng manual transmission variant sa mga kotse nila sa future. Ang magiging purpose lang siguro ng mga manual sa future ay para hindi manakaw ang sasakyan mo. Best anti-theft device daw kasi yung mga manuals sa United States ngayon. Dahil konti na lang ang marunong nun sa US. Wala pang ban ngayon sa manual transmission, lalo na sa ating mga third world countries. Chill pa din tayo sa ganyang issue. Siguro matatagalan pa bago maipatupad yan dito sa Pilipinas. Pero sa United Kingdom, nag-set na sila na sa 2030 onwards, lahat ng kotseng ilalabas electric cars na at wala ng manual transmission. Noong 2020, binan na ng UK government ang pagbebenta ng diesel at petrol combustion engines. Yung mga lumang kotse, pwede pa naman. Pero moving forward, sa 2030, dapat daw lahat ng mga kotse doon electric na. So hindi naman pala agad mawawala ang mga manuals. Pero slowly but surely, sa United Kingdom, magiging relic na lang yung mga diesel at petrol engines doon. Ito ay dahil gusto daw ng Prime Minister nila na maging carbon neutral na ang bansa nila sa 2050. Ibig sabihin nun, wala ka na dapat makikitang usok sa kalangitan sa umaga katulad ng mga syudad dito sa Pilipinas. Kaya naman pinupush na talaga nila ang mga electric vehicles ngayon. Kung titignan natin, okay din naman yung mga bagong automatic transmissions ngayon na CVT na. Hindi mo na mararamdaman ngayon ang pag-shift ng sasakyan di tulad dati. Mas smooth na ngayon at mas matibay ang mga automatic transmission. Pero sa mga car enthusiasts na lumaking nagdadrive ng manual transmission kagaya ko, medyo nakakalungkot nga na marinig ang balitang ito. Meron kasing magic talaga ang pagdadrive ng manual transmission. Napakaramdam mo talaga ikaw at yung kotse mo ay iisa. Iisa ng galaw at tibok ng puso, mas ramdam mo yung adrenaline rush at mas ramdam mo na ikaw talaga yung kumokontrol sa kotse mechanically. At kapag natutunan mo na ang manual, katulad ng pagbabike at paghinga, hindi mo na ito malilimutan. Please share this video at comment mo sa baba yung feedback mo. Salamat sa panonood.